Hi mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat. Nandito tayo sa vlog ko mga kaibigan. Channel ko mga kaibigan, sorry. Okay, patungo tayong dagat kasi maliligo tayo ngayong Easter Sunday. Mga kaibigan. Okay, nandito na tayo. Itong daan patungong dagat. At ngayon ay malaki ang dagat ngayon. Okay. Masarap maligo doon. Kasi high tide. Easter Sunday ngayon mga kaibigan. Okay. April 9, 2023. Okay, dito tayo. Tingnan nyo. Malinaw ang tubig. Clear kayo. Clear mga kaibigan. Clear ang dagat. Okay, dito tayo patungo. Ligo-ligo. Katapos nito, kukuha tayo ng pangkambing, yung pagatpat. Pagatpat ang tawag sa amin dito. Iwan ko kung anong tawag sa inyo pagkain ng kambing, yung dahon, yung leaves ng pagatpat, o dahon ng pagatpat para sa kambing namin. Double purpose ang aming pagpunta dito. Okay mga kaibigan. Okay. Dito tayo. Ligo-ligo. Okay. Mga kaibigan, pauwi na tayo. Okay. Ito ang papauwi. Dadaanan namin papauwi mga kaibigan. Itong bahay namin, boundary ng Ubayon at saka Katagbakan, Loon, Bohol. Itong dadaanan namin ngayon, Katagbakan na ito Katagbakan, Loon, Bohol na to. Mga kaibigan. Itong partner ko, nagdala ng pangkambing yan. Dahon ng pagatpat. Oh, ano itong nakita ko? Parang taklobo to kalaki-laki na naman. Taklobo pala. Tika. Susukatin natin to. Para malaman natin kung ano kalaki ito. Okay mga kaibigan. Oh, kalaki. Laki talaga. Okay, tika. Makita niyo kung ano kalaki. Ang kamay natin ang isukat natin dito. Okay. Ito. Okay. Lagpas kilikili mga kaibigan. Mga kaibigan, parang isang meter ata 1 meter ata. Mahigit 1 meter. Okay mga kaibigan. Ito ang sukat niya. Kukuha tayo ng kahoy. Parang masukat natin. Okay. Okay. Mas-sure natin kung ilan ang sukat nito. Alin ang okay. Okay, ito yung kahoy. Okay, dito. Okay. Kunti na lang. 1 meter. 1 meter ata. Okay, 1 meter ang kalaki mga kaibigan. Titingnan niyo. Kuya Kim, sana makita nyo to mga Kuya Kim. Mga kaibigan, i-share ninyo para makita ni Kuya Kim. Ano na? Totoo ba to? Pero totoo. Tingin ko totoo to mga kaibigan. Wala namang magawa-gawa dito ng bato. Gawin nilang taklobo, formang taklobo. Okay, dito ang location mga kaibigan. Malapit lang sa dagat. Nandito lang tayo mga kaibigan. 50 meters. Okay.